Sinulog, oh sinulog, tara nang magsaulog. Sakit o kusog, pitsin nyo. Sinulog o sinulog, tara-tara nang magsaulog. Syagit-syagit o kusog, pitsin nyo. Sinulog o sinulog, tara-tara nang magsaulog. Syagit-syagit o kusog, pitsin nyo. Bisayang baki. Hello guys everyone, and this is my first, actually this is my official Sinulog vlog, and medyo daghan din siya. So today is Thursday pa naman, Wednesday for 3 days before Sinulog. Muna na akong pinakasugod sa vlog. Then right now ako importanteng tao na ako i-meet today. This is part of my Sinulog vlog and at the same time Sinulog gig. So I am here in SM City Seaside. Check na ko kakita sa Starbucks, so I'm not sure if nakita ang Starbucks diri, but let's see. And sa ako mga naibawaan nga dili pwede mag-vlog sa SM, so ato i-check kung ato ning ma-push kay badluot man gid ta. Ayo ano. So kita-kits later. Guys, ako yung pilailan ninyo mo na siya akong ka-meet today, si Miss Sunshine. Si Miss Sunshine. Siya ang pwede pa ibaw? Yes, of course. Siya ang producer sa Magbuwag Takay nga video. Yeah, dako kay amo pasalamat ni Ray. Review. Thank you so much, Ray. So, you're welcome. You're very much welcome pa sa Bisaya. Sa wala na kayo ba kanya nga video o kana nga video mauna siya kung hinundan yung nakita meron. Yeah, and we have 4 projects, di ba? Surprise na to. Surprise. So, aside pa sa ako mga travel vlogs na ko'y daghan. Gosh, excited ko. Ay, nako. Then, paano kayo nag-mention si Miss nga isang ka daw ko ni... Ako ay blip lagi na ako. Sige. Isang ka daw ko ni... Pero hindi na ko kaya sa baoy. Start na sa ata, magsunod-sunod sa tanila. Sunod sa tanila. Sige na lang. Sige guys, see you again. Bye! Hi guys. So yes, that's our first goal. Moto siyang first meeting na to for today, and the rest, see you ugma. Babush! Karon ako sa Plaza Independencia para mo support sa Magbuwag Takay cast. Kuyog nilang Medyo Maldito, Alam Garcia, Dodong Salvario, Snake Princess. Hello everyone. Welcome. Kumanang first sigma sa jimmah kabakang hopefully ugma na sa height. So ato yun i-push lagi guys. Hello guys, welcome back. This is for 1 day before magsinulog, second day sa Sinulog vlog. Nami diri sa Mango Avenue. Inside gyud diri sa hype. Kauban gihapon na totong cameraman si Ayan. Ako na yung pinagkagwapo nga lagi si mo kung tapat. Okay, services niyo. Basit naman mga services. Bunyag. Kanang magbuwag, magpa-coverage nila. Pwede sa. Pwede ka na. I-message mo yung mga uyab. Hindi man. Isulting, break up message, mga ilala ba? Wow, sa shot. Feel ako nindot na business, bagkuna siya. Wala pa yung naka-implement. Oo, mo na kikuhan yun. Kakao, na ka, magbuwag na ka. Kita kaglain nga mas gwapo pa na. Right now, si Akiko Solon sa government, Medyo Maldito. Of course, Dodong Salvario is here
Dato makita ang crowd ko, kanino overwhelming ang support sa mga local artists. Alaman na sa lights. Anda. So gamit kayo akong lights no sa pag-selfie ni Alan. Hi guys, welcome to my third day vlog sa Sinulog event. Pag right now, mapil meron sa Sinulog. I'm with my cousin, Boy, Jomie, dito ako magmagyapon. Then right now, nanaan sa Santo Niño, diri sa Mango Avenue. If nakita, dara, mo niya pa nun sa tao nga nagatang sa Santo Niño. Then let's see, ato tanaw ng karo kung saan abot na bagyod. Oh my God, na. Right now guys, muna ni siya ang traditional Sinulog. 1 hour ni siya. Mahitabo ni siya every year, every after sa last Masa procession. So right now, humana ang Masa ng mga tao. Ang mga tao is nakisinulog lang. In-laws kini, Senyor sa Banglungon kini, Senyor Papang Nonsyo kini, Senyor Bishop Changu kini. In fairness, daghan ang human sa traditional Sinulog ron. Awa guys, ikan sa simbahan pa doon dira. Daghan paghapon tao. Grabe. Grabe ang dedication sa mga tao. Kumusta man ang traditional dance? From the top na sa tanawa guys. Humanon yun ang 1 hour. Jimmah kabakang Bisayang baki virgin sa tagtingog akong gi-preserve ang akong tingog para later. Tuyig na ko si John Montalban ang lumalaban. Hello everybody! Together sa yung special someone. Fresh japon ko karon. Oh? Kaya nga naman, gasa sa kayo yan. Kana siya nga outfit actually guys. 3 years na nasiyag binalik-balik. So pag magsugod na hugaw na siya daan. Ingon ana ka ba ka? Bitaw, oy talikod sa. Uy. Ay, magyaw ka ba kung tutoy? Oh. Di ba? Mo ka sa una. Basta sa kuya, pag ukaw ba, nalili sila. Makasnap. Pero explain sa na yung outfit. Ay, gano'n yung yung outfit. Pancho ni siya day ka lang. Kung ano siya day ka lang. Ginawa, sa sobrang kakat, pag-itahin na lang nila. Sobraan niya. Sa ginama sa raw materials. Kung saan yun, ito may mong bandana. Incomplete pa man na, di ba? Incomplete pa dyan akong bandana kay. Kuan ba ka lang? Lack of time. So, kung sa plano tayo may butangan na. Naman sa embroidery. Embroidery. Plano tayo na butangan yung mga beads. O, ginawa ko na yung mga beads. Dili ba ka? Kaya ako lumalabang. Flower. Unya. Bakit tigil man siya ni Dodoy kani? O na, saan mo na mo? Basta mo syagit niya na siya o yubek. Hard. Sinulog, tara-tara ng magsaulog. Syagit, uguso. Malingaw ka ba guys? Grabe ka pangitag pagi ang mga fans kaya tanawa god. Hoy, dahil sila luyo sa bleachers, nangitagit sila mga lusot para makalili lang. Basically dahil nasa float na si Donnie Pangilinan o unsa man gaming, unsa man rason mi ko ano magbuwag ang mga managuyab. Forever! Oh, di ba? Forever sa taway partner! Oh, sorry. Usasaday sa gyapa sa mga tao every Sinulog ang mga free hugs and kisses. Hindi kagabi. Ingana sila ka mga ang kanang hug, mga Punala sila kang immoral. ingana sila kay moral like
Oh my God, yan ang kalang nga mga value things man na siya. So, hindi na mo ihatag sa kinsa. Pero ipanghatag mo na, hindi mo dawaton kung ikitagaan. Ay, mo dawat yung rasyon, ano? Saan mo dawat? Jackson. So finally, naabot kami sa e-mall nga ang target is 4 PM. Napakoy quarter. So di pa late ang yan. So ato na lang problema ron is pangitaw na to ang production team kung asa sila gibutang sa Ginoo. Actually guys, kanihara may dire pero pag ko kapapicture nilang Jomie og nilang abi kay mauwaw di ko walay joke. Sa arot-arot na dali. So ito nakita niyo, busy kayo siya. Unya naglibog siya kung asa niya ibutang iyang camera. Unya naglibog siya iyabang dato ng camera or idilin. Sayang baki. Feel na ko ba bagay lagi na sila. Feel lang nako ha. Feel na ko ba bagay lagi na sila kana sila. Kana sila ba? Bagay sila no. Feel na ko sila ang future sa Philippine industry. Oh, cute kasi sila tanaw. Cute sila together. Charot. O diba, inalam mo pang stock. Video na. So guys, atong i-mimic si Dodoy. Ngun ani siya mo daog, pamaligaw og tubig. OMG mama, tubig, pamalit na mo. OMG, energy. So ato nakita no, nagpahilak og babae si Roy. Nagpahilak og babae si Roy. So ato siya nakita. O ato sa nakita kasi Dodoy nagpahilak og Lucky. Oh my God, Dodoy. Oh, nalagay ng something. Hala, unsa nang mark nasa imong liog na. Roy, unsa yung feeling sa usa ka Roy nga makapahilak og babae? Naitog ko. No, wala naitog. So, ano na dyan ka magpahilak og babae? Hoy, Roy! Pag inapsi ko ninyo ha, muli na bitaw ko babae. Showbiz tayo na ba? Hello po mga charot kasi mga jimmah. Hello. Ako niya, di na sa ako ni-upload siguro. Kasi upload sa hindi siya tig-upload. Loka ko. Hoy, ako iba nila sa picture. Sunog kayo na itong picture, day. Dahil tuyuon siya ni mo pero kung medyo maldito ako dahil lamig ikaw day. Saan ba? Lamig ikaw mo edit. Hoy, pa-edit pa si Mayor. Atong kawason ako pag inapsi ha. Umala ko ni Alam. Pag inapsi sa ko niya. Pag inapsi mo ni Jomie Maldito. Ay, mo ba? Maldita day siya. Kanang, sige lang. Ako lang siya i-apil-apil sa akong video. Maldita ko. Ini kami. Ala, excuse me, okay na mag-camera? Sorry ka. Okay na kayo. Hi, Vito. Nice meeting you. Nice meeting you. Gwapo siya sa personal. Gwapa. Ganaw ko gwapo. Wow na lang. Then, si Glenn, Abukay no, hi. Nice meeting you. Upstairs. Lord, upstairs. Then, isa tingnan mo, Bilis. Ah, ikaw na ito? Sa Garisita. Ano siya ka matanda? CEBUANO. Sige no, busy pa man si Master Jomie. So, ito na lang sa ko. Ano na lang sa ko, Roy? Ay, buhilak sa day ko eh. Talangkuhan ba? Talang. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo Sige na, Babosh. Hello guys! So muna na siya ang Sinulog Night. Party unta namin sa Plaza Independencia. Kaya gibalhin man ang mga events. So walay event ron sa Fuentes man niya. Fairness, di kay huot ang banyo ang plaza. Like the entire plaza yun, di siya huot. Pero sa area lang gito nga sa ang concert is mo to siya ang lingaw unta. Pero di namin ka dare og duol kay murag di namin ka ginhawa nga to. Unsa na lang mga lawas sa mga babae. Viva, viva, viva Pitseñor! Viva, viva, viva Pitseñor! So karon ako na lang ningondangon ang akong vlog. So thank you so much sa pag-watch sa akong entire Sinulog vlog na 4 days kay tawad sa mga events. So, by the way, ako Osmond, thank you so much Heritage Production to me Sunshine Lim for inviting me in all the events sa Sinulog. So thank you so much. Once again, this is Alfred saying, Jimmah kabakan, BISDAYANG, Viva Pitseñor!